Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Please subscribe and hit the notification bell button below para maging update kayo sa aking mga video na i-upload. Ngayon guys, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng kabuti o ligbos ang tawag dito sa amin. Kasi marami ito ngayon. Papuntang Katarman, makikita mo sa gilid. Ang daming nagtitinda niyan dyan. Simple lang naman ang luto nito guys. Simpleng recipe lang mga kailanganin dito. Ano po ang recipe? Asin lang at saka kalamansi. Yan lamang po. Pero bago yan guys, dilinisin muna natin. Tanggalin natin yung mga putik na kumakapit dito. An extremely annoying shift later. Magpapakulo tayo ng tubig. Saka natin ilagay yung kabuti. Yun guys, dahil kumukulo na, ilagay na natin ang kabuti. Ilagay na natin yung kabuti. Tawag dito ay nilagang kabuti. Ang dami nito guys. Masarap dito, sabaw. So ayan guys, luto na yan. Lagyan na natin ng kalamansi. Papatayin na natin ang ating gasol. Wow! Yan. At saka guys, mag-ingat kayo sa pagkuha nito kasi wild ito eh. Hindi ito basta-basta lang. Kasi may nakakalason nito eh. Punin talaga yung kabuting hindi nakakalason. Kasi marami ito sa tumutubo lang yan sa bukid. So ayan na, luto na.